Hi guys! Sino kumakain sa inyo ng ginataang sitaw? Linagyan namin ng ribs ng baboy. Ayun. Kaya yung sahog ng ginataang sitaw ay ribs ng baboy. So ayan na nga. Una namin nilagay yung ribs kasi syempre papalambutin natin. At syempre antayin natin na mabawasan yung kakanggata. So, ayan nga, medyo nabawasan na at ilalagay na natin yung sitaw. Ayan, mikos-mikos ulit. Konting bawas ulit ng sabaw para ilagay naman natin yung pangalawang kakanggata. Ayan. Kayo na po ang bahala magtimpla ng inyong sariling timpla kasi may kanya-kanya naman po tayong test. Tama ba? Uy, panlasa ba? So ayan nga, medyo tuyo na ulit. So ilalagay na natin ngayon ang pangalawang kakanggata, yung pure na kakanggata. So ayan. So, ayan. Antayin na lang natin na mabawasan ulit yung sabaw at maluto. Hintayin natin maluto yung sitaw. Yun. Tapos na. Kasi malambot na rin naman yung ribs, yung baboy ba. So, ayan. Antayin na lang natin ng konting minuto. Luto na yan, guys. So, kain na na. Thank you for watching.